Ayan guys, abala yung mga kasama ko. Inaayos yung mga dadalhin namin. So, ito yung mamaya iana namin guys. Mamang inasal. Isusugba namin. So guys, tara lang makuha. Isusugba namin. Ano? And guys, isusugba namin ito mamaya. Napakasarap dito. Yes, meron pa kami dito mga limasag sa kayong kupapa. Ayan, kupapa. Si saging yan, guys. So, yan yung mga dala namin. So, sobrang mabubusog na naman kami nito. Sa buhay, kailangan din natin minsan mag-relax. Hindi yung pwedeng puro trabaho na lang. Kasi kailangan din natin pagpahingan yung ating mga sarili. Ayan, diba? So sobrang excited na kami maglibang at magsaya ngayong araw na to. And let's forget all the problems sa buhay natin, guys. So, tara! So ayan guys, nandito na kami sa Suhuton. Ayan, isa sa mga pinagmamalaking tourist spot dito sa sa Siruma guys. Ayan, Suhuton guys. Ayan, dala namin yung mga gamit namin. Ayan, mga tubig kasi ayan, yung kakain namin mamaya, ihawin namin. Tapos uling, ayan, si B-Boy, ayan, si Angelo. Ayan. Bagas namin. Ayan, so ayan, si Kuya hinatid kami. Kasi yung mga gamit namin. So, ayan. So, sobrang excited na kami. And guys, samahan nyo kami na mag-enjoy ngayong araw na to. So, naghahanap kami ng spot kung saan namin ilalagay yung aming mga gamit. And guys, yung lulutuin namin dito. Direkta na namin aanahin yan. Ang tawag niyan, kumukumu. Buhay pa dyan ang mga kumukumu. Ram pam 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 pam. Guys, Dawa kuldero na yan. Lalaton niya ako, latong kungon. Pwede naman ini. Ba't matapos ang buhay tagayan. Okay na guys. Guys, Asin. Gua asin. Di bagi bubo. Magdagat ka na lang, may ubo-bubo pumunta na yan. Ano kaya pag kang asin kayo no? Ayun guys, luto na. Ay, ano ko yan? Luto na, luto. Hango, hango.
Lulutuin na namin yung isda. Hey! Bakit? Bakit? Grabe ng bagaro. Saro. Ano man yun, nakaliskis yun. Naisip ko lang. Dalaog. Dagol. Ano, matutunan man yan. Rubrod mo. Hindi hiniwaan yan. Hindi may hiwa. Kaya nga, kaya. Guys, kanawan rin. So guys, after ilang oras na pagluluto, ayan, medyo natutong. Pero guys, ang lang naman yan yung balat. So magpiprepare na kami kasi alauna na ngayon. Alauna na din. O yan, mag-alauna na. So kailangan namin kumain. Ayan, nagpiprepare na si Awa nung sausawan. Boy Scout lang kami dito guys ha. Ayan. Walang arte-arte ngayon kasi siyempre malayo tayo sa bahay. So kung ano lang yung nandito, yan lang yung inaan namin. Nagpiprepare na. Malagay mo na. Ayan, walang maarte sa ano ngayon. Mga Boy Scout kami ngayon, mga militar. Hindi na talaga babalatan yung sibuyas. Hindi natin babalatan. So, para may sasawan tayo nung isda. Yan, cordero. Diba? Sarap. Grabe. So, yun guys. Ito na yung ating isda. Yan, nilagay na yung isda. So, pero magpaplato lang naman kami ngayon.